welcome back again to my YouTube channel. It's me, Annie, and thank you so much nga po pala sa mga subscriber ko na patuloy na nagstay sa aking channel. And sa mga hindi pa po nakaka-subscribe at mapadaan kayo sa video, so please don't forget to please like my video and also please subscribe to my YouTube channel and also please hit the bell button para ma-notify kayo sa aking mga darating pa na video. So, no further ado, what we're going to do in this video is gagawa tayo ng homemade na kimbap. So, sa homemade kimbap, it's yung mga normal na ingredients lang yung gagamitin natin. So, sa kimbap, meron kasi tayong ginagamit na mat. So, ngayon ang gagawin ko, hindi tayo gagamit ng mat kasi wala kaming mat. Pero, no worries about that. Kahit wala kayong mat, makakagawa kayo ng kimbap. Gamit lang ang inyong kamay. At kung marunong kayong mag-roll, magpaikot-ikot, charot. Kaya basta, makakagawa kayo ng kimbap kahit wala kayong mat. And at the same time, kung hindi kayo makakagamit ng Japanese rice, okay lang yon kung ano yung ginagamit yung rice sa bahay pag magsasaing kayo. Basta, may gagawin lang tayo para mas sumarap or mas iba yung lasa ng rice natin. So, baka kayo maano sa leg ko, guys. Hindi yan chikinini. Allergic siya, guys, ninyo. May allergic ako sa pawis. Ayun, o. So, ayan. Kaya huwag kayong kasi isipin nyo, may chikinini. Hindi ho. Allergic lang po yan sa pawis. Tapos kinamot ko hanggang sa naging ganyan. So, defensive si ate, Kasi ang pangit parang yung ko lang nakita. Oo, ang pangit So, ayun na nga. So, ang gagawin natin, ipapakita ko sa inyo yung mga ingredients na ginagamit ko pag gumagawa ako ng kimbap. Una sa lahat, syempre, yung ating crab stick. So, ito yung crab stick imitation. Siguro sa supermarket ay mabibili siya ng 100 plus. Pero, ilang piraso na ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pieces na siya. Yan, ito yan guys. Crab stick. And then, kailangan din natin ng Nori Sheets. Sa may mga Korean store, may mabibili kayo nito. Korean store, supermarket. Yan. Siguro nasa 100, ito, bili ko dito 120 guys. And, ang piraso niya sa loob ay mga 10 pieces yan. So, yan. Meron tayong crab stick and then Nori sheet. And meron din tayong pipino. Yan, pipino. Diba? Pipino and then meron din tayong mango. Mango. So, ngayon, mura ngayon ang kilo ng mangga, diba? And then, kailangan din natin ng mga itlog. So, itlog. And then, sesame seed. Ayan. Itong sesame seed ay nabili ko lang siya sa palengke for worth 20 pesos. Makakabili na kayo ng tingin ganito. Kaya hindi nyo na kailangan bumili ng sa mga supermarket na mamahalin, di ba? Kailangan magtipid tayo. And then, kailangan din natin ng sugar. Kailangan natin ng sugar para sa sauce ng ating kimbap. And also, meron din akong cheese. So, gagawa tayo ng kimbap with cheese. It's so even. Bibili mo siya sa 400, mabibili mo siya worth 40 plus. Yan. And then, bumili din ako ng sesame oil. Nabili ko siya sa supermarket ay 90 pesos. Yan. Sesame oil. Gagamitin natin siya. Ito yung sesame oil, ginagamit ko siya sa rice ng ating kimbap. Tapos, kailangan din natin para sa sauce ng ating kimbap ay sachet. Toyo at saka suka. So, ito, tingin lang to. Toyo at suka. Gagamitin ko siya sa sauce niya ng kimbap. And then, kailangan din syempre natin ng a pinch of salt. Yan, salt to guys, hindi lang siya kita. Ito ay salt yan. Yan. Salt po yan. And then, kailangan din natin ng pinaka-importante sa ating kimbap. Syempre, ayun ay ang rice. So, yan. Mga tatlong sandok ng rice to. So, ayan po. Hindi pwedeng mawala ang rice sa kimbap. So, napakita ko na po lahat ng ingredients. Ang gagawin ko na lang is gagayatin ko na lang yung cucumber at saka yung mangga at saka yung cheese. So, dyan muna kayo. Babalik agad ako.
Tapos na natin gayatin yung ating ipapalaman sa ating kimbap. Yung pipino, yung mangga, yung crab stick, at saka yung cheese at yung itlog. So, ngayon naman, pupunta naman tayo sa rice. Ngayon naman, gagawin naman natin yung rice. Titimplahan naman natin siya. So, yan. So, yun guys. Tapos na tayong gayatin yung pipino, yung mangga, yung crab stick, cheese, at saka yung itlog. So, ngayon naman, pupunta naman tayo sa rice ng kimbap. So, kanina mainit pa to. So, ini-set aside ko muna siya. Pinalamig ko. So, ngayon, ang gagawin naman natin is, lalagyan natin siya ng lasa. So, meron ako dito sesame oil. Kailangan lang natin siya ng mga konti nire. Kalahating. So, spread natin siya dito sa rice. Bango. And then, haluin natin siya. Mas maganda kung kayo may gloves para makakati nyo siya. Talaga. And then, lalagyan pala natin siya ng salt. Para naman may lasa ng konti yung ating kanin. So, huwag masyadong damihan. Pinch-pinch lang. Para magkaroon ng lasa ang ating kanin. Yan. Tapos, haluin natin. Haluin natin hanggang sa mag-mix yung sesame oil kung sa kanin. So, ngayon guys, magbabalot na tayo ng ating kimbap. So, kailangan na rin ng Nori Sheets. Dapat pipipitin natin siya. Tapos, magtitira dapat kayo ng konti lang dito. Para magagawa kayo ng lumpia, Shanghai, meron kayong matitira dito na kahit kapiranggot dito. Na-spread ko na yung rice. And then, ang susunod ko naman is, lalagyan natin ng pipino. And pipino. Pipino and then crab stick. Kayo, nasa sa inyo kung gusto nyo ba ng may cheese, may tuna. So, may cheese. So, kasi tatry ko na may cheese. And then, mangga. Tapos, itlog. Yung iba nilalagyan ng spinach para mas masarap. Para mas masustansya. So, ayan. So, ganito yung ayan, guys. So, tapos i-roll natin siya. So, kailangan roll natin siya. Dapat unang ano pa lang, madiin na.
Yan, dapat madiin na siya para hindi magtanggalan yung mga kanin. So, yan. Or para mas madumikit yung kimbap natin. And then, ikot lang natin siya. I-roll lang natin. Roll natin ng maigi. Wala tayong gamit na mat dito. So, roll natin. Yan. So, yun nga pala. Lalagyan din natin ng sesame oil and then brush yung excess na part. Yan, ito. Yung excess na part. Tapos, tsaka i-roll din ulit natin. So, roll natin siya. Yan. So, ito yung kalalabasan ng ating sushi, kimbap, I mean. So, ayan. Tapos mamaya, hahatiin natin siya. So, yun nga guys, tapos na natin balutin yung ating kimbap. So, ngayon, ang gagawin natin is ikakat natin siya. So, yun. So, ngayon po gagawa naman tayo ng sauce ng ating kimbap. So, kailangan natin ng toyo. So, gawa tayo ng 1 tablespoon na asukal. 2 pala. Tapos, imimix natin. So, kailangan din natin ng suka. Yung suka naman is kahit 1 tablespoon. So, guys. So, ito na nga po yung ating kimbap na natapos ko na po gawin. So, ito. Ito yung kimbap na hindi panhahati. So, ito yung sauce. And then, ito po yung product. So, ayan. So, guys, ito ang aking homemade kimbap. So, sana nagustuhan nyo siya. Ayan. Madali lang siyang gawin. And then, sa isang balot na Nori Sheet, ay marami na kayong magagawa. So, ayan, guys. Ito, kita nyo.
So, tapos ang ating video and this is for today's video. I hope nagustuhan nyo ang aking ginawang kimbap at home and sana nakatulong siya sa inyo. And bago po matapos ang video na to, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na please don't forget to like this video and also please subscribe to my channel and please click that bell button para lagi updated sa aking mga video. Bye-bye!